kotse ka Kenny Diyos, no? Lumalang ka panig eh. Lumalang ka panig. Ito Kenny kang patok na naman, ala. Kaya mo niya ka. Magkipagkarayin na ka. Kaya mo rin lalakad dugukin doon, mo rin. Mo rin nga na. Magkalakad siya natin. Sa daan mismo sa metro. Ang mga din eh. Mababa mo tingin eh. Tadiyo. Butas ka, di ba kaya ka, may pasaka naman. Tama na pa rin yung almo, hanggang kaya kay Palmera yata eh. Malulus na rin mag-aaral na yan. Kaya, mawaway na talaga araw dito. So, 3 years ago, may gawa yung property dalan. Oo, malalam pa po rin palakyan eh. Malalam niya pala yung lugar eh. Malalam niya pa yung lugar eh. Ito ang San Gabriel Church. Mababo mo, lebo na yung gulong oh. Chapel. Hindi yung part dyan mataas dito. Marag po niya yung kaya eh. Marag po niya po niya. Rito wala na. Baba lang. Meron pa rin malalim yun oh. Malalim pa rin doon. Ang haba pala ng ano. Makaway pa rin ka lang malaki yan eh. Gaya palaki yan eh. Tingnan mo yung bus oh. Dami yung truck.